Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Umoy. Taong 1979, Biga, Batangas. Noong mga panahong ito, kakauwi lang ni Umoy sa Biga. 12 taon siyang hindi nakauwi sa kanila dahil sa paninilbihan niya sa kanyang sentensya sa bilibid. Maraming pinagdaanan nitong si Umoy. Ayon sa kanya, noong hindi pa siya nakukulong, marami siyang pinagdaanang kalokohan. Pagpatay, pagnanakaw, paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot, lahat yon nagawa niya. Sa sobrang dilim na rin ang kanyang hinaharap, tuwing gumigising siya, hindi na niya inaasahan pang makakauwi ng buhay. Mabuti na lang, nakulong itong si Umoy. Sa loob ng 1 dekada at 2 taon, napag-isip-isip niyang mali ang lahat ng gawain niyang yon. Nung makalabas na siya, sa halip na bumalik sa grupo, nagdesisyon siyang umuwi sa pamilya niya sa Batangas. Napagtanto niya kasi na kahit tinalikuran na siya ng mundo, palaging nasa tabi niya ang mga taong tunay na nagmamahal sa kanya. Parte na rin yun ng kanyang pagbabago. Kaya kahit alam niyang sa bundok sila nakatira at payak ang pamumuhay sa lugar na yon, nagpasya siyang umuwi. Hindi naglaon. Nang makabalik na siya sa kanila, agad naman siyang nakilala ng mga magulang niya na matagal nang inakalang patay na siya. Labis na pagkagalak at tuwa ang naramdaman nito na siya namang nakayanig sa kanyang buong pagkatao. Nga pala Pinuno, may naiwang pamilya si Umoy sa Maynila. Kaso lang nung nakulong siya, nakahanap na rin yun ng panibagong kinakasama. Gustuhin man niyang ipaglaban ng mga ito, pinili na lamang niyang bigyan yon ng kapayapaan. Naisip niya kasing wala naman siyang ipangbubuhay sa kanyang mga anak, kaya mas mainam na manatili na lamang yon sa bagong kinakasama ng kanyang asawa. Ilang araw ang lumipas magmula noong nakauwi na siya. Paisa-isa na rin nagsidatingan ang mga kamag-anak niyang gusto niyang masilayan. Siyempre, pinagbigyan naman yun ni Umoy upang hindi magtampo ang mga ito. Kung iisipin, wala naman talaga siyang interes sa mga kamag-anak nila dahil nung naghihirap sila, ni hindi nga ito nakaabot ng tulong. Dagdag pa niya na, sa mga sandaling yon, ang lolo niya talaga ang hinihintay niya. Nabalitaan niya kasing buhay pa ito at nasisiguro niyang sa oras na marinig nito ang kanyang pangalan, hindi ito magdadalawang isip na bumisita. Pagtungtong naman ng linggo, kagaya ng inaasahan, dumating nga ang matanda. Malayo pa man, matyaga nang naghintay si Umoy sa labas ng kanilang pamamahay. Habang pinagmamasdan naman niya ang kanyang lolo, hindi niya maipagkakailang wala pa rin yung pinagbago. Makalipas pa ang ilang minuto, nang magkaharap na silang dalawa, dahan-dahan naman yung nagwika sa kanya ng, Gamit na gamit mo ang habak na ibinigay ko sa iyo, Umoy. Pansin ko na rin ngayon ang baho ng iyong kaluluwa. Nakakalungkot, Umoy. Hindi ko naisip na gagamitin mo yan sa masama. Pwede bang bawiin ko na lang? Mahirap na. Baka yan pa ang ikapahamak mo. dagdag pa ng matanda na, hindi maganda para sa mga katulad niyang nagbabago ang mga habak na may laso ng kasamaan. Kapag kasi nagpakabuti siya, kokontrahin ng gamit na yan ang lahat ng kanyang gagawin. Maaari kasing nasanay ito sa mga masasamang gawa, kaya mataas ang posibilidad na naghihintay lang yon ng pagkakataon para muli niya itong gamitin. Pagtatapat pa ng lolo niya, maraming mga nilalang sa kanilang lugar ang maaaring makapansin sa habak na tanga niya. Hindi rin yun magiging maganda, lalo pat ang masamang presensyang dala nito, sapat na para pagkainteresan nila ito. Mariin din itong inilahad na sa mga oras na yon, naaamoy na ng mga nilalang ang kanyang tangan.
Dahil sa dami ng kasamaang pinagdaanan ng habak, inihalin tulad niya yon sa isang sanggol na sinapian ng demonyo na naghihintay sa kanyang kabuwanan. Matapos naman itong marinig ni Umoy, agad naman siyang nagmakaawa sa lolo niya. Sa dami kasi ng pinagdaanan nila ng kargang yan, hindi niya kayang lumabas pa nang hindi ito nakasuot sa kanyang katawan. Dagdag pa ni Umoy, ipinangako ng lolo niya na habang buhay niya itong dadalhin, kaya wala itong dahilan para yon ay bawiin. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, sa kabila ng pamimilit ng matanda, naging matigas pa rin ang kanyang ulo. Kalahating oras pa ang dumaan, mangiyak-ngiyak namang lumuhod si Umoy sa harapan nito habang taus-pusong nagmamakaawa. Nang mapansin naman yon ng matanda, napangiti lang naman ito habang inilalahad sa kanya ang mga katagang. Sige, ikaw ang bahala. Sabagay, paano ka naman matututo ng aral kung hindi mo pagdaraanan? Babalik ako rito pagkaraan ng 2 buwan. Huwag mong isipin ang pagbalik ko. Ang isipin mo, ang mga nilalang na maaaring umaligid sa iyo. Matapos naman yung masambit ng lolo niya, hindi na yun tumuloy sa loob ng bahay nila. Paglakad naman ito papalayo, napansin naman niyang parang nagmamadali ito. Isang linggo pa ang lumipas. Meron na ngang napansin si Umoy na matandang parang nagmamasid talaga sa kanya. Yung silid niya kasing tinutuluyan sa bahay ng kanyang mga magulang, nakaharap lang sa mismong daan. May malaki rin yung bintana, kaya kapag may ginagawa siya roon, napapansin niya talaga ang mga taong dumaraan sa labas. Sa ilang beses na pagsilay niya sa matandang yan, palagi silang nagkakatinginan. Kapag napapansin naman itong nakita na siya, kusa yung yuyuko tapos maglalakad ng mabilis papalayo. Noong una, di niya muna yun gaanong pinagtuunan ng atensyon dahil sa isip-isip niya, baka tumitingin lang yun sa bahay nila. Pero sa katagalan, nang mapansin niyang silid lang niya ang pinagmamasdan nito, doon na siya naghinala. Nang hindi niya maatim ang ginagawa ng matanda, nagdesisyon siyang kumprontahin ito. Magbabandang tanghali noon ang dumaan yon sa harap ng kanilang bahay. Pagsilay niya rito, agad naman niya yung nilabas, sabay harang sa daraanan nito. Kahit uugod-ugod na ang matandang babae, pinagsalitaan pa rin yun ni Umoy ng kung ano-ano. Kesyo, ano ang balak nito sa kanya? Bakit yun palaging dumudungaw sa kanyang silid? At bakit paulit-ulit niya itong nasisilayan na bumubuka ang bibig kapag nagkakaabutan sila ng tingin? Nang marinig naman yon ng matanda, pinilit nitong magpatuloy lang sa paglalakad. Pero hindi yun pinahintulutan ni Umoy. Nang hindi niya yun madala sa salita, sapilitan niya yung hinawakan sa likod, sabay darag dito pabalik. Maya-maya pa, nang magsimula ng umiyak ang matandang yan, doon na mas lalong tumaas ang komosyon. Hindi naman ito agarang napansin ng kanyang mga magulang dahil sa abala yon sa pagtatanim ng gulay sa likod ng bahay. Mabuti na lang, narinig nila ang sigaw ng matanda, kaya lumabas sila. Pagsilay naman nila sa ginagawa ni Umoy, agad naman siyang hinatak ng kanyang ama pabalik sa loob ng bahay nila, sabay sapilitan siyang pinaupo. Hindi naglaon. Nang magkatitigan sila, binalaan siya nitong wag nang magsasalita pa. Nataon ding may hawak-hawak na sundang ang tatay niya, kaya dala ng takot, napilitan na rin siyang sumunod. Kung barumbado kasi si Umoy pinuno, di hamak na mas barumbado ang kanyang ama. Katunayan, doon din niya nakuha ang kanyang ugali, kaya kapag yon ang nagalit, tumitiklop na kaagad siya. Nang mapagtanto naman ng tatay niya na medyo kalmado na siya, doon na nito tinanong ang matanda kung nasaktan ba yon sa ginawa niya.
Humingi na rin yun ng tawad, ngunit sa halip na tanggapin niyo ng matandang yon, nagbigay lang ito ng babala sa tatay niya. Ayon dito, hindi niya nagustuhan ang ginawa ng anak nito. Di niya yun makakalimutan at kahit ano pa ang pagmamakaawa nila, wala na silang magagawa pa. Kagaya ng sakit na kanyang naranasan, hindi na yun malulunasan ng kahit na anong mabulaklak na salita. Pagkalahad naman ng matanda sa mga katagang yan, agad naman itong umalis. Nang makalayo na ito, doon na nagsimulang magsikumpulan ang kanilang mga kababaryo. Para naman hindi mapasama itong si Umoy, inilahad niya sa mga ito kung ano ang kanyang rason kung bakit niya ginawa ang bagay na yon. Mariin din niyang inilahad, wala siyang pinagsisihan sa ginawa niya at kahit kailan, hindi siya roon hihingi ng tawad. Dagdag pa niya na, yon ang nagsimula, kaya yon ang may kasalanan. Nang marinig naman yon ng kanilang mga kababaryo, wala naman itong naisagot sa kanya. Basta ang nasabi lang ng malalapit na kaibigan ng tatay niya, pag-ingatin si Umoy. Hindi kasi biro ang matandang sinaktan niya dahil sa kanilang lugar, yun lang naman ang nag-iisang kuno-kunong aswang. Di lang yun, marami din ang nagsasabing barangan at gabunan ang matandang yun. Isa yun sa mga dahilan kung bakit karamihan sa mga taga roon walang kakayahang makipag-usap dito. Dagdag pa ng mga ito na hindi nila mapalayas-layas ang matanda sa kadahilan ng wala naman yung nagawang masama sa kanila. Katunayan, ito pa nga ang nagtatanggol sa kanila minsan kapag may mga dumarayong aswang mula sa malalayong lupain ng Batangas. Nang marinig naman ni Umoy ang sinabi ng mga ito, di naman niya maiwasang makaramdam ng takot. Kahit kasi mamamatay tao siya, naniniwala pa rin naman siya sa mga aswang. Dagdag pa niya na, tanging ang mga ganoong uri ng nilalang lang ang kanyang kinakatakutan. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga narinig, di pa rin siya gaanong kumbinsido dahil nung nakaharap niya ang matanda, wala naman siya roong naramdamang kakaiba. Normal din ang presensya nito at base sa kanyang napansin, hindi siya nito nakita. Sa pagsapit naman ng gabi, habang naghahapunan ng kanilang pamilya, inabisuhan siya ng tatay niya na tumungo na muna sa bahay ng kanyang lolo. Ayon dito, mas mainam na doon na muna siya magpalamig para makaiwas sa gulo. Dagdag pa nito na, siya na ang bahalang kumumpronta kay Aling Maricar sa oras na bumalik pa yon sa bahay nila. Nang marinig naman ni Umoy ang sinabi nito, hindi naman siya sumang-ayon. Ang iniisip niya kasi, baka gantihan ng matandang yon ang kanyang mga magulang. Dagdag pa niya na, kaya na niya ang kanyang sarili, kaya wala na itong dapat na ipagkabahala pa sa kanya. Pagmamalaki pa ni Umoy, hindi siya pababayaan ng kanyang habak sa kahit na anong panganib na kanyang kahaharapin. Para masiguro ring hindi ito magagalit sa kanyang pagtutol, inamin niyang nagpaalam ang lolo niya sa kanya na meron itong pupuntahan at babalik yun sa kanila pagkaraan ng 1 buwan. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang tatay niya kundi hayaan siya. Bago rin matapos ang kanilang pag-uusap, inabutan siya nito ng itak sa mismong hapagkainan. O yan, gamit mo. Para naman masiguro kaming walang mangyayaring masama sa'yo. Lumipas pa ang mga araw. Nagpatuloy naman ang normal nilang gawain sa bahay. Si Umoy noon, imbis na sumama sa kanyang ama, pinili niyang manatili sa kanila. Akala niya magiging ligtas siya sa bahay na yan. Pero dumating ang isang gabi na bigla na lamang siyang ginising ng isang nakakapangilabot na presensya. Sa pagkakatanda niya, Biyernes noon ng gabi, magbabandang 10:00, habang nagpapahinga siya sa loob ng kanyang silid,
Bahagya naman siyang nagising matapos niyang maramdaman ng malamig na likido na patuloy na tumutulo sa kanyang braso. Pagmulat ng kanyang mga mata, agad naman niyang napansin ang pagbigat ng katawan niya. Tapos pagsilay niya sa kisame ng kanyang silid, doon tumambad sa kanya ang isang nakakapangilabot na nilalang. Ayon kay Umoy, maputla at marami itong pintok na kulay lila sa katawan. Walang labi ang nilalang na yan, kaya habang nakatitig ito sa kanya, kitang-kita niya ang mahahaba nitong mga pangil. Meron din itong malaking buntot, tapos tatatlo lang ang mismong daliri nito. May mahaba rin yung mga kuko, at may kakayahan yung idikit ang kanyang talampakan sa mga kahoy na kasalukuyan niyang naaapakan. Hindi lang yon, may mahaba ring dila ang nilalang na naglalabas ng likidong tumulo sa braso niya. Matapos naman itong masilayan ni Umoy, bigla naman siyang napailag nang masipat niya itong lumundag patungo sa higaan niya. Paggulong niya noon sa sahig, dali-dali naman niyang kinuha ang tabak na ibinigay ng tatay niya, sabay walang habas itong tinaga. Kahit saang parte ng katawan nito, di niya yun pinalampas dahil ang buong akala niya mamamatay ang nilalang na yon sa ganoong uri ng pinsala. Ngunit nung makadistansya yun sa kanya ng bahagya, dahan-dahan naman yung gumapang papalapit habang nag-aangil. Panay na rin ang paggalaw ng buntot nito na para bang naghihintay yun ng pagkakataon para umatake. Nang masipat naman ni Umoy ang akto ng nilalang, iniwasan niyang mauna sa pagsugod. Ang inaalala niya kasi, baka meron pala itong patibong na naghihintay sa kanya. Aminado rin siyang wala pa siyang ideya ukol sa kayang gawin nito. Pagsilay naman ng nilalang sa kanyang pag-aalangan, hindi na ito nagdalawang isip pa na sunggaban siya. Dahil sakipot na rin ang kanyang silid, kung kaya't wala na siyang nagawa kundi sa lagi ng pag-atake nito. Paglapat naman ng kamay ng nilalang na yon sa talim ng kanyang sundang, mabilis namang pumulupot sa kanyang leeg ang mismong buntot nito. Dahil sa pangyayari, nagawa siyang maidarag ng nilalang na yon sa sahig. 3 beses din siya nitong ibinalibag hanggang sa tuluyan na nga niyang mabitawan ang kanyang armas. Matapos nun, dito na siya paulit-ulit na inundaya ng saksak ng nilalang na yon. Mabuti na lang, malakas ang kabal na naibibigay ng kanyang habak, kaya hindi siya nito gaanong napinsala. Ngunit, habang tumatagal ang pag-unday nito sa kanya ng saksak, unti-unti na nitong nasisira ang kanyang espiritual na depensa. Hindi naglaon, tuluyan na rin yung napasok ng nilalang, dahilan para bumaon sa kanyang tiyanang matatalas nitong mga kuko. Paghugot naman ito, dinilaan ito ng 3 beses ang kanyang dugo, kasabay ng malalim nitong paghagikgik. Tumitig din sa kanya ang mga mata nito, hanggang sa may narinig siyang boses ng lalaki na nagsasabi ng, "Masarap pala ang lasa ng dugo na nagtatanga ng habak na ito." Huwag kang mag-alala, bata. Uunti-untiin ko ang pagkuha sa karga mo. Pagkalahad naman ng nilalang sa mga katagang yan, muli itong nag-amba ng saksak sa katawan niya. Ngunit nang akmang lalapat na yon sa kanyang dibdib, bigla naman yung umatungal ng napakalakas matapos itong hatawi ng buntot pagi ng tatay niya. Maya-maya pa, nang lilingunin na nito ang tatay niya, muli itong nakatanggap ng sunod-sunod na hataw ng buntot, dahilan para mapilitan na rin yung tumakas. Pagkalas ng buntot nito, agad yung tumalon sa bintana ng kanyang silid hanggang sa tuluyan na itong maglaho sa dilim. Sa pagkawala naman ng nilalang, hindi na ito sinunda ng tatay niya, gawa ng mas inuna siya nitong tulungan. Laking pasasalamat na lang dinoon ni Umoy dahil merong kaalaman ng tatay niya pagdating sa mga lunas na nakukuha sa halaman.
Ayon sa kanya, kahit hating gabi, lumabas ng bahay nila ang kanyang ama para kumuha ng mga sangkap. Binentayan din siya nito buong magdamag upang magkaroon siya ng maayos na pahinga. Kinabukasan, agad namang nagsikumpulan ang mga kababaryo nila dahil sa napansin ng mga ito ang sira ng kanilang bahay. Ayon pa sa mga taong yon, nakarinig sila ng sigaw noong nagdaang gabi pero hindi na sila naglakas ng loob na pumunta at makialam. Ang iniisip kasi nila, baka nag-aaway lang yung mag-ama. Pagkarinig naman ng tatay niya sa naging agam-agam ng mga ito, mariin naman niya itong pinabulaanan. Dagdag pa nito na, ang narinig nilang sigaw noong gabi, nagmula sa magnanakaw na pumasok sa bahay nila. Ipinakita rin nito ang natamong pinsala ng kanyang anak para naman maging makatotohanan ang lahat ng kanyang sinabi. Ngunit, nang marinig naman yon ng kanilang mga kabarangay, bakas sa mukha ng mga ito ang matinding pagdududa. Bawat isa sa kanila, hindi naniniwalang pinasok ang bahay nila Umoy ng mga magnanakaw. Kung isipin, ano naman ang nanakawin sa kanila ng mga kawatan? Halos may hirap naman silang naninirahan doon. Matapos naman itong mapagtanto ng mga kapitbahay nila, doon na nagsimula ang mga bulong-bulungan ukol kay Aling Maricar. Yun lang kasi ang alam nilang dahilan kung bakit may nangyaring ganun sa kanilang lugar. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, minabuti naman itong wag nang umimik. Maya-maya pa, bago matapos ang kanilang pakikipag-usap, muli silang binalaan ng mga kababaryo nila. Ayon sa mga ito, hindi personal na umatake ang matandang yon. Kadalasan, tanging mga alipin lamang nito ang kanyang pinapadala upang makuha ang mga taong nais niya. Dagdag pa nito na, mag-iingat sila ng husto dahil wala pang nakakaligtas sa matandang yon. Matapos naman yung marinig ni Umoy, dito na nabuo ang kanyang galit laban kay Aling Maricar. Sa mga oras na yon, hindi niya mawari kung ano ang sumapi sa kanya, basta ang gusto niya noon, sugurin ang bahay nito. Hindi naglaon nang makalingat ang kanyang ama, buong tapang naman niyang sinugod ang bahay ng matanda. Kumpiyansa si Umoy dahil hindi pa naman sumasapit ang hapon. Anya, wala itong kalaban-laban sa mga ganoong oras. Pagkaraan pa ng ilang minutong paglalakad, nang marating na niya ang bahay ng matanda, nasipat niya itong ginagamot ang alaga nitong tuta. Pagbaling naman ng paningin nito sa kanya, dahan-dahan naman yung tumayo, sabay bitaw sa alaga nito. Mabilis din yung lumapit sa bakod ng bahay para kaharapin itong si Umoy. Pagharap naman nilang dalawa, ngumisi lang naman ang matanda habang nagtatanong ukol sa kailangan niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, galit na galit naman niyang tinaga ang bakod ng bahay, sabay bitaw ng mura at masasakit na salita. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang napakunot ang noo ni Aling Maricar, kasabay ng muli nitong pagsambit ng mga katagang hindi niya maunawaan. Pagsilay naman ni Umoy sa ginawa nito, doon niya na yun sinindak na tatagain. Kaya nung hindi pa talaga nagpaawat ang matanda, pinasok na niya yun sa loob. Akala niya, madali niya lang yung mapapatay. Pero bago pa man lumapat ang talim ng kanyang sandata sa mukha nito, bigla yung tumigil sa ere na para bang may sumalag ditong nilalang na hindi niya nasisilayan. Dahil sa pangyayari, galit na galit namang tumitig si Aling Maricar sa kanya habang inilalahad na hindi yun ang tipo ng taong madali niyang mapapatay. Matapos nun, napilitan naman siyang umatras at nung akmang lulusubin na niya ito, doon niya nasilayan ang pagbabago ng anyo nito. Kahit ang haling tapat at tirik na tirik ang araw sa kinaroroonan ng matanda, nagawa nitong makapagpalit anyo. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, nagulat na lamang noon si Umoy
nang mapansin niyang nasa likod niya na pala ang matandang yon. Paglalarawan naman niya sa anyo nito, di naman yun malayo sa wangis ng tao, pero may mga parte sa katawan nito na hindi talaga pangkaraniwan. Hindi rin niya maipagkakaila noon ang pakpak nitong nakatiklop sa likod. Nanlilisik din ang mga mata nito, tapos may mga pagkakataong nasisipat niya mula sa pisngi nito ang mga pangil nitong nagtatago. Dala naman ng matinding takot ni Umoy. Kahit anong gawin niya, hindi niya kayang utusan ang kanyang katawan na kumilos. Pagkaraan pa ng ilang segundo, naghabol hininga na rin siya matapos makuha ni Aling Maricar ang habak na pinakaasam-asam nito sa kanya. Maya-maya pa, nang muli silang magkaharap, saksi siya kung papaano lunukin ng matanda ang habak na ibinigay ng lolo niya. May mga sinabi rin yun ukol sa habak na yon at kung ano ang mga kapangyarihang maibibigay nito sa nilalang na angkop doong magtangan. Pagkabahagi naman ng matanda ng mga katagang yon, dahan-dahan na rin itong inalis sa kanya ang tigalpong pinalipad nito sa hangin. Pagbalik naman ng lakas ng kanyang katawan, agad naman niyang nabitawan ng kanyang sundang kasabay ng pag-ihi niya sa kanyang salawal. Nang masipat naman yon ng matanda, ngumisi lang naman ito habang inaabisuhan siya nitong tumakbo kung nais niyang mabuhay pa. Dagdag pa nito na, di siya nito direktang papaslangin bilang pagpapakita ng respeto sa kanyang lolo. Alam ni Aling Maricar kung anong kayang gawin ng matandang yon. Kaya kahit makapangyarihan na ito, patuloy pa rin yung nag-iingat. Hanggat maaari, iniiwasan nitong magkasalubong ang kanilang mga landas. Nang marinig naman ni Umoy ang utos nito, hindi naman siya nagdalawang isip na kumaripas ng takbo papalayo. Kahit sariwa pa noon ang sugat niya sa tiyan, halos hindi niya na yun maramdaman dahil sa kanyang takot. Maya-maya pa, nang makalabas na siya ng bahay nito, doon na rin niya nakita ang pagpapalit anyo nung tutang ginagamot lang nito kanina. Pagsilay naman niya sa totoong anyo nito, napagtanto niyang ang nilalang na yon ang sumugod sa bahay nila noong nagdaang gabi. Dahil sa alam ni Umoy na wala na siyang magagawa, itinuon na lamang niya ang kanyang wisyo sa pagtakas. Kahit tumutulo na ang dugo sa kanyang sugat, hindi pa rin siya tumigil sa kakatakbo dahil sa alam niyang nakabuntot lang ang nilalang na yon sa kanyang likod. Mabuti na lang, malakas pa ang kanyang resistensya kaya nakabalik siya sa baryo nila. Pero alam niyo ba, magmula noong natakasan ni Umoy si Aling Maricar, hindi na sila nito tinantanan. Gabi-gabing bumibisita ang mga alaga nito para magbigay ng takot sa kanyang buong kaluluwa. Sa loob ng ilang linggo, halos mamatay na itong si Umoy dahil sa kawalan ng sapat na tulog. Sa dinami-dami rin ng pinagdaanan nito, unti-unti na rin yung nawala ng ganang mabuhay. Mabuti na lang, bago ito magdesisyong bawiin na ang buhay na bigay sa kanya, dumating na ang lolo niya. Ito na ang nakipag-usap kay Aling Maricar na itigil na ang mga ginagawa nito dahil nakuha niya sa kanyang apo ang kargang kanyang hinahangad. Binalaan din niyo ng kanyang lolo na kung hindi pa ito titigil, silang dalawa na ang magtutuos. Nang marinig naman niyo ng matanda, agad naman itong itinigil ang pag-atake kay Umoy. Sa pilitan na rin siyang dinala ng lolo niya sa bahay nito para magpagaling. Dahil sa matinding karanasang pinagdaanan niya, inabot ng 2 taon bago siya tuluyang gumaling. Nang medyo na ibalik na ng lolo niya ang dati niyang pagkatao, inunti-unti na siya nito para makalimutan niya ang lahat ng nakaraan niya. Ayon sa matanda, hindi lahat ng mamamatay tao at masama wala nang karapatang magbago. Minsan,
Inililihis tayo ng tadhana para meron tayong matutunan. Palaging tandaan, hanggat may buhay, may pag-asa. Magmula noong tinuruan si Umoy ng lolo niya, ginawa niya ang lahat para mapagdusahan ang kanyang mga kasalanan. Kalaunan, nang tumanda na siya, muli siyang nagkaroon ng sarili niyang pamilya. Sa sandaling yon, ginugol niya ang natitira niyang buhay para lilukin ang kanyang mga anak na maging mabuting tao. Kinalimutan na rin niya ang kanyang nakaraan dahil sa alam niyang purong mga kasalanan lang ang umiikot dito. Ngayong matanda na si Umoy, pinagsisihan niya pa rin ang lahat ng yon. Gayunpaman sa kabila nito, kasalukuyan na siyang naninilbihan sa kanyang kapwa-tao sa pamamagitan ng panggagamot. Pero alam niyo, Pinuno, lahat ng nakuha sa kanyang pangkasalukuyang panahon, utang na loob niya sa kanyang lolo, dahil kung hindi dahil dito, maaari na siyang napaslang nung kalahating gabunan na si Aling Maricar. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam ko hindi lang basta kalahating gabunan tong si Aling Maricar eh. Parang meron din siyang taglay na barangan, yung mga nakakakontrol sa mga kakaibang insekto. Tapos, kita ninyo, sa kwento na to, pinalusob niya lang yung parang tuta niya. Tapos, kala ni Umoy, kaya niya na eh. So, ang ginawa niya, pinuntahan niya sa mismong bahay si Aling Maricar. Kaso lang, sobrang lakas pala ng matandang to. Pero alam nyo, kahit sobrang lakas nito, parang titiklop talaga to sa lolo ni Umoy. Diba? Alam nyo, parang nagkaroon tuloy ako ng pag-iisip eh. Kano kaya kalakas yung lolo ni Umoy? Isipin niyo yung habak lang na binigay niya kay Umoy, pangkabutihan yun. Pero ginamit ni Umoy sa kasamaan. Tapos ilang beses niligtas si Umoy nung habak na yun. So ibig sabihin, hindi to ordinaryong habak din. Diba? Kita nyo nga, parang naging pagkain to ng gabunan eh. Diba? Talagang yun yung tinatarget ni Aling Maricar dito kay Umoy. Pero ang pinagtataka ko lang, nakuha na ni Aling Maricar yung habak ni Umoy na nalason nga. Nakain niya na rin, tinaglay niya na yung kakayahan, bakit kinukulit pa rin niya si Umoy? Ano to, gusto bang mangyari ni Aling Maricar na patayin ni Umoy yung sarili niya dahil sa takot? Pwedeng ganun, diba? Pero kasi walang makapagsasabi sa takbo ng utak ng mga aswang eh. Diba? Tulad yan, kung tutuusin, pwede niya nang patayin si Umoy nung pumasok sa teritoryo niya eh. Pero hindi niya ginawa. Parang nangyari ngayon, unti-unting torture. Diba? Yun lang nakita ko sa kwento na to. Pero overall, talagang pinaka nakapukaw ng interest ko rito, yung kakayahan ng lolo niya. Kaso walang nabanggit eh. Pero alam naman natin siguro, matik na yan. Sobrang tindi rin nun. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.